Hello guys, magandang tanghali. May ipapakita lang ako sa inyong surprise. Dito para sa akin, kundi para sa mga kababayan natin na mga taga Batangas, Cavite at Laguna na affected ng pagsabog ng Taal Volcano. So ito guys, nakaipon na kami ng medyo marami-rami na to kasi kahapon nagdala na kami sa simbahan mga mga anong tawag doon, kumot, mga damit, kung sino may mapagbibigyan nito noon ay good luck po sa inyo. At ito nga po, marami na naman kaming naipon ngayon, so ipapakita ko ngayon sa inyo kung anong mga nandito na inyo. Ito yung mga nakalap namin ngayon. Medyo marami-rami na to. Isang sanmig. Kaya isang kahon na sanmig. So hindi ko alam kung ilang ang laman nito. So kasi pinagsama-sama na. Isang kahon na sanmig sa ilalim. Ay, ang bigat na. Antong sa ilalim. So, Hans Fork and Benz 175 grams by 48. So, 2 boxes. Meron din CDO Classic Carne Norte 150 grams by 48. So, 2 boxes. So, actually 4 boxes kasi malilit lang pala itong ano nito. 4 boxes meron pa sa ilalim sa likod nito na dalawang fork and beans. Ganun din yung CDO na sa likod. So 4 boxes din siya. Tapos itong coffee ko, content 8 by 30. Kaya silang 30 bags na coffee ko. So 4 na boxes na 30 bags. At meron pa dito. So lahat ito yung laman ito. So I think mga towel itong mga fish towel, yung mga pamunas kung ano man itong nandito sa ibabaw. Tapos ito coffee ko ulit. So marami-rami yung kape yung ipapamahagi natin dyan sa mga nasalanta ng Taal Volcano. Ito pa meron ditong Ligo Sardines. Isang box. Tuyo Sardines. So isang box na Ligo. At ito guys, towel at itong nandito sa na binili namin sa isang department store. So 4 na ganun na towel lahat. So meron din mga para sa mga babae na gamit. Ang wings those days for 6 boxes. So iba-ibang kulay siya. Hindi ko alam kung ilan laman ng bawat isa ito. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 box. So meron pa dong dalawa dito, 8 box din. So kailangan to ng mga larong yung mga kababayan doon na mayroon dinadalang masama sa kanilang katawan. Ito guys, so 1, 2. Ayun guys, yung iba kasi nadala na namin sa simbahan kahapon. So mga laman nun is mga damit, kumot, may mga sabon din. Yun guys. So sana may dumating pa na
ibang mga donation para idala ng agad sa mga biktima ng Taal Volcano. Guys, nakita niyo yung mga papamigay natin sa mga victims ng Taal Volcano na sumuko. Napakarami yan guys, at bulto-bulto na yung nasa simbahan.